Search and Rescue Training Facility naman para sa disaster resilience ng Pangasinan itatayo sa bayan ng Burgos. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM Report. Itatayo sa Barangay San Vicente, Burgos ang isang collapse structure search and rescue training facility upang mas paigtingin ang kahandaan ng probinsya sa emergency response. Ayon kay Vice Governor Mark Lambino, ang pasilidad ay magsisilbing training hub para sa local responders, volunteers at personnel para sa masigasig na rescue operations na magpapabuti sa kakayahang rumesponde sa mga kalamidad. Ang proyekto ay pinunduhan din mula sa DRRM Fund ng Lalawigan sa pangunguna ng Pangasinan PDRRMO. Positibong pamalang panlalawigan sa epektong dulot ng pasilidad upang mapaigi pa ang kahandaan at katatagan ng probinsya sa mga kalamidad. Noong Marso, manatandaang pumasok sa isang kasunduan ng Pangasinan at United Nations Development Program para sa implementasyon ng SHIELD o Strengthening Institutions and Empowering Localities Against Disasters and Climate Change Program na naglalayong pagtibayin ang science-to-practice methods para sa kahandaan ng mga lokal na komunidad sa mga sakuna at climate change. So Pangasinan is now officially part of the network. Nagpirmahan na po. So they will be identifying programs for disaster resilience that can be developed here in the province, fully funded by AusAid, Australian aid, and then yan po, under the DRRMO. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan. Ito si Idol Jam Victorio. Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.